Magandang gabi, ang Trixie Cruz-Angeles for Luminous. Nag-announce po a few hours ago ang palasyo regarding dito sa gagawin sa mga water concessionaires. As a backgrounder, there are three important facts na kailangan matandaan natin. Number one, merong mga na-discover ng presidente na maraming anomalous provisions doon sa water concession agreement between MWSS and Maynilad at saka MWSS and Manila Water. One. Number two, we are in the middle supposedly of a water crisis. Kulang po ang ulan at hindi po napupuno ang Angat Dam, which is the primary water source for Metro Manila. Number three, lahat ng mga pending solutions para mapuno ang Angat Dam ay hindi pa po all still in the works right now. In the meantime, yung anomalous agreements with Maynilad and Manila Water, nakikita po natin na may criminal aspect. Criminal, civil, and administrative aspect. Ibig sabihin po, nagbitiw na ng salita ang ating Pangulo na mayroong posibleng maikakaso laban dun sa mga concessionaires, yung mga tao nila, yung mga abogado na nag-approve or nagrekomenda ng approval nito at ang ibang mga government officials, kung sila po ay buhay pa, dun sa pagpasok ng gobyerno dito sa mga kontratang ito. In the meantime, there were pending collections ng Manila Water at Maynilad with the Philippine government dahil nanalo sila sa kanilang mga arbitration cases doon sa arbitral tribunals, primarily doon sa Singapore. Given that backgrounder, nag-announce ang Pangulo last year na January 6, medyo nadali ng konti, ay meron siyang pasabog tungkol dito sa water issue. And apparently last night, merong cabinet meeting kung saan napag-usapan na kung ano ang gagawin tungkol dito. As a backgrounder also pala, nakalimutan natin, in order ng Pangulo, last year po, ang review ng mga kontrata, primary mga contracts with government at primary na dito sa mga kontratang ni-review ay ang mga water concession agreements na hanap po ng Department of Justice. There are at least 12 anomalous provisions dito sa mga kontratang ito. Among them is that yung pag-pass on ng mga taxes, hidden po hindi directly pinapass on ang mga corporate income tax ng mga water concessionaires doon sa publiko. Yung pagkolekta po ng sewerage, pero nakalagay po doon sa kontrata na maaaring ang gawin lang nila ay magpa-drain ng mga poso negro ng mga subscribers dito sa water concessionaires. Meron po ang pagsisingil ng lahat ng losses, including losses sa mga kaso ng mga water concessionaires, even if matalo sila sa gobyerno. Halimbawa, may kaso ang gobyerno laban sa mga water concessionaires. Kapag natalo ang mga concessionaires at magbayad sila ng fine, maaari nila, pursuant to the concession agreement, ipasa yung kanilang pagkatalo sa mga consumers. O kung hindi, sa gobyerno. Nakita ang mga anomalous provisions na ito at in-announce ngayon ng ating Pangulo na nag-workout sila at sinabi niya sa interview na kapag bigay na sila ng draft sa mga water concessionaires at iniintay nila kung ito ay tatanggapin. Kung hindi daw tanggapin ng mga concessionaires, since walang tubig, makakapag-order ang ating Pangulo ng government takeover via the military as he had announced before. Legal ba po ito? Yes, legal ito. Dahil public utility po ang tubig at primary ang public interest dito, kung hindi pwedeng mag-takeover, kung hindi maaaring maipatakbo ito o kaya walang tubig. Primary yan yun yung dahilan Dahil walang tubig, maaaring mag-order ang ating Pangulo ng takeover ng kahit anong government utility for the greater public interest and for national security. So in this case, yun po ang ginagawa ng ating Pangulo. Sinasabi niya na maaaring magkaroon ng government takeover dito sa water distributorship and billing kung hindi mag-enter ng bagong agreement ang mga concessionaires. Maaari ba siyang magbigay ng bagong kontrata? Oo, if the concessionaires would agree, then this is a new contract. Pero ang sinasabi rin ng ating Pangulo,
matanggap man o hindi ang mga bagong concession agreements, hindi po ibig sabihin nito ay walang ikakaso o hindi kakasuhan ang mga may responsibilidad or kasangkot dun sa pag-enter ng gobyerno into these anomalous contracts. Actually, this is good news for the public kasi nakikita natin na seryoso ang ating Pangulo tungkol sa pag-enforce ng, sa pag-prioritize doon sa public interest. So, sa madaling sabi, lahat ng hanash, lahat ng mga press releases, lahat ng mga acoustic warfare in the media, hindi po umobra sa ating Pangulo. Lahat po ng mga nakiusap at saka nagpapadrino dito sa issue na to, wala pong umobra dahil ito naman po ang parating sinasabi, umpisa pa lang ng ating Pangulo, umpisa pa lang ng pagka-review ng mga kontrata at sinasabi ng ating Pangulo na ito nga po ang plano niyang gawin. Gusto niyang kasuhan o magpakulong ng mga bilyonaryo dito. So that means na kahit hanggang ngayon, hindi pa po off the table yung pagpapakulong ng mga taong responsible para dito. May mga nagtatanong, maaari kaya ang refund? Depende po yan kung ano ang gagawin kapag after the government takeover. Pangalawa, hi Cooks. Pangalawa, at maaari kasi natin singilin via a civil case yung utang ng water concessionaires sa publiko para dun sa mga excess na kanilang siningil sa atin at dineclare nila na profits. Marami po silang na-declare na profits at saka cash dividends dahil sila ay publicly listed companies. Nitignan ko yung mga so ano po yung mga tanong ninyo? Sabi ni Dennis Laines, sarap pala ng water business, walang kalugi-lugi. Totoo yun. Sabi ni Biswa Tapan, ako nasa opisina ako, di ako pwede mag-open ng volume. Na wrong timing na naman. Pwede naman po panoorin sa replay. Sabi ni Ulysses Ignacio, should the case be filed and they get convicted, what will happen to the new contract? Will they continue to operate since they still own the company? Well, ang pinapakulong lang naman po ay mga officers. So kung hindi nila kaya magpatakbo ng kumpanya without those officers, then the government can again issue another takeover. Can still continue with the government takeover. Saan yung ibang questions nyo? Actually, dahilan nito para magdiwang tayo. Kasi nakikita natin na hindi natinag ang presidente dun sa mga hanash, katulad ng mga sinasabing ay mawawalan tayo, magkakaproblema yung ating credit rating, magkakaproblema tayo dun sa credibility natin with other investors, baka hindi na sila mag-invest, mga ganon. So hindi umubra lahat yon. Sabi ni Luciliana, kung hindi naging presidente si PRRD, wala talaga ang Pinas. Mas lalo naghihirap ang mahihirap. Buti at nanalo siya at nalaman lahat ng kabalbala ng mga oligarko. True. Totoo yan. Tinatanong ni Kat Pakibot kung what is the possibility of a military takeover. Well, kung tanggihan po ng mga water concessionaires ang bagong kontrata, then it will be the military, as the President has already declared before, who will take over on behalf of the government. Sabi ni Lucila Liana, kapag nagbayad mga yan, maraming matutulungan na mahihirap. Nagbayad. Oo, totoo yan. Sabi ni Judy, does it mean po ba na walang nagawa si Dominguez against sa tandem ni Guevara at Calida? Mukhang nga po. Mukhang gano'n na nga po. Sabi ni Ann Antiporda, yung taga-government na sangkot sa mga anomalya na yan, pwede ba isama sa kaso na yan? Yes po. Lahat po dapat na responsible para dun sa pagpapasok ng gobyerno dito sa anomalyang kontrata na ito ay maaari pong kasuhan. Pwede ba ang buong mga Pilipino na maging stockholders o may-ari ng MWSS na yan? Pwede po. Basta, well, ang alam ko is that usually lahat ng mga subscribers ay maaaring maging stockholders dito sa mga companies na ito. Ganun po dati ang ginawa ng PLDT. Sa Morong, iba ang water, minimum po 485 pesos. Every 1 to 10 cubic po ang mahal. Ganito po yon sa pagte-take over, sa pagkabuwag o paglusaw ng mga kontrata na anomalya. Ang gobyerno maaari na rin po, bukas na po ang pintuan para
review at ma-revise ang ibang mga existing contracts kung makikita o maipapakita na maanomalya yung mga ito. So kung merong mga concession agreements na katulad na ito ang mga local water districts natin, then maaari din pong kasuhan or lusawin yung mga kontrata na yan in the public interest. Tinatanong ni Jokley, Sid I, is there a possibility na maibalik sa mga consumers ang singil? Ang ginagawa kasi dati, pagka sobra yung singil, katulad nung sa mga kaso na hinarap sa Korte Suprema, bukod sa itinitigil pansamantala, either kinikredit dun sa next na water bill, maaari din pong gawin yan. Oo, there is a way to return, pero usually ino-offset dun sa mga bagong water bills. Sabi ni Weng Uy Poras, at least you're there to help us, to educate the Filipinos. Dapat lang po kulong yung mga may responsibility of hidden stealing our money. They have to pay for it in prison. I agree po. Kasi hindi naman po pwede nating sabihin na, ay, gano'n na lang yon, nag-enter kayo dun sa bagong kontrata. Kasi yun po yung pinupush nila dati, mag-renegotiate na lang kasi akala nila kapag ni-renegotiate, hindi na po sila makukulong. So, tinabla po sila ng Pangulo at sinabi niya, o sige, renegotiate tayo. Ito ang bagong kontrata, pero wala kaming sinasabi na hindi namin kayo fa-file ng kaso. So, nire-reserva pa rin yung karapatan ng Estado na filean sila ng kaso. Sabi ni Relda Martin, kasali ba dito sa probinsya na maisaayos ang tubig dahil ganyan din kahirap ang tubig sa kanila? Well, magiging precedent po ito. So, maaari na rin questionin yung sa mga local water districts kung merong problema doon. Ano yung possible counter move, sabi ni Aline Marie, ng kabilang parlor if hindi nila tanggapin yung conditions ng Pangulo? Well, of course, they will always try to take this to court. But it's masyadong malinaw kasi yung mga anomalya dun sa kontrata. Ang tanong nga is, bakit ngayon lang Bakit ngayon lang na may nagsabi na, bakit ganito yung mga kontrata? Bakit ngayon lang tayo nagkapuno ng presidente na ganito kasi kasinop na protektahan ng taong bayan? Sabi ni Perfecto Matibog, hindi ito related sa tubig. So next time na lang po yung hindi related sa tubig. Sabi ni Dennis, if I go down, sabi daw ni PRRD, with this water problem, I'll bring you down with me, with it. So sabi, yun nga yung yun ang safeguard measures din ng ating Pangulo. Meron na daw siyang directive sa military na kung sakasakali na ipabagsak siya ng mga water concessionaires bilang ganti sa mga ginagawa ng ating Pangulo, then there will be a move for the military either to take over or to possibly get even. Sabi ni Adrian Pascual, na-hack daw po ang PCOOG account. Hindi ko po alam yan, Check ko yan. Sabi ni Shasha Escabusa, what steps might the oligarchs take to keep their hands in the business and will the government take over be done with finality? Well, ganito po yun. Sa ating saligang batas, nakalagay po na ang ating Korte Suprema ay maaaring mag-review ng mga acts of grave abuse of discretion. So, kung merong grave abuse of discretion dito, maaaring dalhin nung biktima yung issue sa ating Korte Suprema para i-review at i-overrule kung sakasakali. So, kung sa tingin ng mga water concessionaires acting with grave abuse of discretion ng ating gobyerno through the MWSS or through the Office of the President, they can take it to court and ask the Supreme Court to issue an order overruling this. Hindi lang nga ako sure kung mananalo sila. Sabi ni David Halyorina, parang magandang makitang kasama si Drilon sa magiging kaso dahil sa connection niya sa ACRA. But remember, if it is a criminal case, unang-una, kailangan talagang sangkot sila, meron silang action involved doon sa pagpasok dito sa kontrata na to at approvals at saka yung tuloy-tuloy na pagsingil at kumbaga kasi nung sinisingil ng mga water concessionaires ang gobyerno dito sa mga through the anomalous provisions of this contract, hindi man lang kinwestiyon ng ating mga government officials itong mga bayad na to. So, maaari din pong tignan ang possibility of graft violation ng 3019 doon sa mga pagsasagot nito. Halimbawa, yung mga arbitration cases natin, unang-una, di ba, ibinunyag ni Bobby Tiglao na merong mga confidentiality provisions ang mga ito. Gayon pa man, walang
nilalabas ang dating Solicitor General o yung mga dating involved on the government side dun sa pagdepensa ng Republika sa mga arbitration cases, wala pong lumalabas kung bakit tayo nag-cede ng jurisdiction doon sa arbitration tribunal, arbitration proceedings doon sa Singapore. Although the concession agreement says na it is through arbitration, hindi po kasi necessarily na kailangan out of the country. Sa Singapore, or yung particular tribunal na yon, ang requirement lang po ay magsusubscribe sa UNCITRAL rules. There was an opportunity to do that, and it is also possible na alam po ng gobyerno na medyo loaded kung doon sa arbitration tribunal sa Singapore dadalhin yung issue. And did the government simply roll over? In those cases, wala po tayong nakikita pa na transcripts or even narrations kung ano po nangyari doon. So, we're not discounting the possibility na pati yung mga, kung merong directive doon sa mga representante natin o doon sa dapat nagtatanggol ng mga interes ng taong bayan at ng bayan, ay hindi nila ginawa yung kanilang obligasyon bilang mga ating tagapagtanggol. Sabi ni Rain, these concessionaires are some of the proof of the war on blue coal that's been happening since industrialization. Thanks to this, now the public is aware. Japan, on the other hand, is starting to do the same that led to this. Tinatanong ni Ann Cabral, punsalan, nasabon kaya si Procopio, yung kinulat sinampay? Well, ang tingin ko dito, at the very least, tinabla siya. Kasi yung pinupush niya na panig, hindi nanalo. Sabi ni Jeremy Huber, may sinabi na ba sa mga abogado ng government na nag-allow sa contract ng tubig? Matagal na po sinabi ng Pangulo na he's going to go after the lawyers, pero we don't know if this is simply a strategic or tactical move. Kasi nga, kapag na-explain ko po ito sa karambola, normally, meron tinatawag na attorney-client privilege. Ibig sabihin, hindi maaari pong tumistigo ang isang abogado laban sa kanyang kliyente. Ito yung exception, kapag nag-away na po ang abogado at ang kanyang kliyente, wala na pong obligasyon ni abogado na ipanatili o i-keep yung secrets between the attorney and client. So, kung sakasakali na magkalaglagan, then the lawyers are free to testify against their former clients. So, if you threaten them with cases, it might be easier for them to make that decision to testify against the clients. Sabi ni Princess Maris, obvious yung mga dilawan na walang comment sa ginawa ni PRRD kasi yan ang mga tumulong sa kanila ng eleksyon, lalo na si Po at Hotiveros at Lenny Lugaw. Sabi ni Marilu Hoson, yung refund na sinasabi siguro mas mabuti isang taong supply ng tubig 24/7 na walang bayad to compensate every Filipino. Well, ganito po yan. Ang mga na-deprive po ay yung mga subscribers ng Manila Water or Maynilad. But at the same time, dun sa mga taxes po, ang maaaring sumingil dyan ay yung gobyerno. So, yung government kasi is the one that paid using taxpayers' money. So, kailangan isoli din yan dun sa treasury. So, sabi ni Owen Ramirez, para instead na sa mga oligarchs pa ipunta ang kita, edi sa buong Pilipino, na kapag tayo buong Pilipinong kumikita. Hindi po kasi ganun yon. So, yung Metro Manila lang po kasi ang providers ng mga water concessionaires na ito, yung ibang hindi po subscribers ng mga concessionaires na ito, nadehado sila in terms of the tax money that they paid. So, maaari pong isoli yung tax money, pero isusoli po yan sa gobyerno. Sabi ni Nasser Escala, okay, saan kung hindi pagong ang pag-usad ng kaso, kung ipa-file man, baka kasing kilos pagong din ang kaso. Napakabagal. Yun na nga yung point, diba? Kung sila yung magpa-file, maaaring magtagal yung kaso. Sabi ni Cardo D. Jr., if the oligarchs accept the new contracts, are they free from any liability? Sinabi ko na po na nasa statement ng ating Pangulo na even if there are new contracts, this is without prejudice to the filing of criminal, civil, and administrative cases. Laban dun sa mga taong responsable para sa mga anomalous provisions dito sa mga water concession agreements. Sabi ni Aline Marie, ano po mangyayari sa fine sa kanila dati ng Supreme Court? Tuloy pa din po yun, hindi po binabawi ng ating Korte Suprema yan. At maaari rin, singilin pa rin yan sa kanila ngayon. Sabi ni Brian, awatin malakas ba ang laban ng gobyerno kung mag-file ito ng kaso sa dalawang water concessionaires? Bakit sila yung mag-file ng kaso?
Kung manaalong gobyerno, sure ba na makukulong sila? Yung mga criminal cases. Well, I haven't seen the evidence, pero kung yung ebidensya is solely yung kontrata, oo, malakas ang kaso. Sabi ni Eric Distor, ano kayo maging reaction ng Manila Water at Maynila? Will they accept or fight it out? Well, wala akong bolang kristal, pero para sa akin, I think they should just accept it para magmukhang cooperative naman sila sa gobyerno, and maybe the government will look kindly on them at medyo hinahinaan yung apoy kapag sila ay na-penalize na. Sabi ni Francis de Guzman, sino-sino po pwedeng gasuhan dyan sa anomalies? Well, of course, yung mga may-ari ng mga water concessions, yung mga government officials responsible sa pagtulak at pagtanggap at pag-approve at pagrekomenda ng approval ng mga concession agreements. Sabi ni Anthony James, napakataas ng bromate content ng tubig na ginagamit natin galing sa Maynila at Manila Water, 10 micrograms per liter, but in reality, 7 times higher according to some people from MWSS. Kailangan pong i-testing uli yung tubig regarding that because yung mga tests, yung mga sinasite ni SAS is a 2012 report, so kailangan natin ng updates on that one. Sabi ni Ying Lee Polon, so the choice of the oligarchs is PRRD or military takeover. Yeah. Sabi ni RJ Asopi Jojo, pwede po ba makasuhan si President Ramos dito? Maaari po, but it will depend on the evidence. Sabi ni Ricardo Holosos, ask lang po, okay lang ba yung deep well water na ginagamit sa water refilling station in Indonesia? I think has a problem with deep well water kay Lubuang City nila. Kung deep well po ang source, kailangan po na nakapagpaalam sila sa city because all water belongs to the state. Whether it is a deep well, mountain stream, etc. or even seawater, ang pagmamayari nito ay ang ating estado o yung gobyerno, so kailangan may permit, Kaya may permit system yan para na-check po ng city engineer kung may subsidence problem dun sa area na yon, kung kaya't posibleng hindi payagan yung pag-drill ng bagong deep well. Tinatanong ni Carlota De Leon sa kasong estafa, lahat po ba ng computed na ginansyo nila ipababalik ng gobyerno? Opo, lahat pababalik. But we will see. It's also possible na mag-settle sila to avoid the jail time. Sabi ni Makaray, Joel, yari din sana si Exol Genpilo, irrelevant he'll buy. Well, depends on the evidence, pero yeah, if he tossed the case dun sa or if he did not recommend that the government take action against the water concessionaires, then yeah, meron posibleng administrative. Sabi ni Brad Pitt, mukhang maimpluwensyahan na ni Dominguez at Medialdea ang Pangulo. Bakit po tayo magpapatuloy magbayad? Dapat tigil bayad na. What are you talking about? Wala na nga ang kontrata, but we still have to keep paying the water because the water belongs to the state. Ang binabayaran talaga dapat natin ay yung estado, hindi yung water concessionaires. In fact, part of what they collect supposed to be going to MWSS. Kaya nga anomalous yung contract kasi halos walang kinikita ang gobyerno dun sa pagbabayad natin ng tubig, but we have to pay for the water. Yung mga dagdag na mga concessionaires ang talagang may problema. Pero yung tubig, hindi po yun yung problema. Talagang dapat binabayaran natin yun. Sabi ni Reyna Rose Dublado, kung pumayag sila sa new contract, hanggang kailan po yung bagong contract? Patapos na po kasi yung contract nila sa 2022. Hindi po. The new contract will be only until 2022. Tatay Strauss Fernandez says, if there's thorough water source audit done, it may come out that Kaliwa Dam is just a product of the water vultures, falsified shortages, and not really that necessary to drown a whole ancestral domain. Well, it's possible, pero titignan po natin kasi pumayag po ang NCIP, nag-issue po sila ng permit from the indigenous communities na nakatira doon to go ahead with the project.
Sabi ni Joke Lai, can you please give us a list of names of those politicians who are puppets and supporters of this abusive oligarch? Sige po, babalikan ko po yung document. Prime water ba daw talaga, tinatanong ni Christopher Rosas, ang magte-take over pag di pumirma? Wala pong sinasabing ganon. Hanash po yan ng kabila para maguluhin yung issue dito sa tubig at ipagtakpan yung kanilang mga anomalyang mga kontrata. Parang pinalalabas nila na kaya pina-review ng Pangulo at kaya pinapatigil yung mga water concession agreements ay dahil gusto niyang ipasok ang prime water na Villar who are supposedly political allies of the President. Hindi po totoo yan. And in fact, prime water ay isa doon sa nire-review ng mga kontrata doon sa mga local water districts natin. Kapag natuloy or panalo tayo dito na pagbubuwag ng kontrata with the water concessionaires, maaaring gamitin po ito na precedent laban din sa prime water kung may problema din yung mga local water districts sa prime water. Sabi ni Ray Duque, bakit di na lang kunin ng gobyerno natin ng pamamalakad? Because he wants to give an opportunity dito sa, kasi mas madali actually. Kung may papasok and they still have to have a learning curve or na may panahon pa para kailangan matuto sila dun sa pagpapatakbo nito. Harry, come here. Harry. Kung may kailangan pa ng panahon para matuto, para ipatakbo yung water concession ng gobyerno, remember, matagal na pong hindi hinahawakan ng gobyerno ito. If it will take a while, dahil kukunti rin lang ang mga empleyado ng MWSS, they are not in a position to take over alone and they will still need the help of other government agencies. Then, yes, kailangan natin ng period para to give them an opportunity so that hindi na i-interrupt po yung services para sa publiko. So, yun po yun. Para uninterrupted yung water services ng publiko. Sabi ni Bike Valdez, ang balita sa sewerage system po, kailan po sila magpapagawa? Well, they're supposed to be already doing that even as we speak right now. Sabi ni Marie Manala, hoping maamoy na ni PRRD si Procopio, si Pine sa executive at ipalit either si Carl Chua o si Tony Lambino na makausad ang Bulacan Airport at maibalik sa Philippine government ang mga basic utilities and concessions. So, sabi ni Gamaliel, Clarion Reforma the first, at least non-bailable yung case na ifa-file against the Alain Pangilinan kahit na matagal ang usad, at least nasa presohan. Agree naman din po. Hi, Ma'am Annie. Sabi ni Lynn Marie, hello, watching siya from Cavite. Sabi ni Relda Martin, ang sarap magkaroon ng presidente na may malasakit sa ating mga kababayan. Tinatanong ni RJ kung pabor po ba ako sa Kaliwa Dam. Hindi po ako pabor, pero kung pumayag po ang indigenous cultural community na sila pong nakatira dun sa lugar na yon, wala akong standing na tumutol dyan. Kasi ang pagtutol ko ay dun sa pagkukuha natin ng lupa dun sa ancestral domain ng mga communities, ng mga katutubo dun sa area na yon, para lang magkaroon ng tubig ang Metro Manila. Para sa akin, hindi fair yon. Pero kung pumayag po sila, wala din po ako sa lugar natutulan yan. Sabi ni Jojo Vego, ipasasara ni Duterte ang mga companies ng Ayala at Pangilinan kung agad ma-resolve within his term of presidency. I'm not sure. Kung tama naman po kasi ang pagpapalakad ng mga kumpanya ng mga ito, it wouldn't have come to this. Sabi ni Danny Katigbak, and the common man using their water who got health issues related to the tainted water sue the concessionaires. Yes, of course they can. Sabi ni Raymond Pelerin, can the government through the OSG and DOJ initiate or file a case against the concessionaires and those other people involved in this issue? As you know, mahirap pag private complainant. Opo, sila nga po ang magkakaso. Nag-layout na po ng strategy, ng legal strategy, ang Office of the Solicitor General together with the Department of Justice. Sabi ni Vic Lansaga, kung di ba pumayag ng amicable settlement ng government, malaki ang chance na makulong ni Pangilinan at ni Ayala. Hindi po naman wini-waive yung karapatan na kasuhan sila ng criminal case kahit po magkasundo sila doon sa bagong concession agreement. Sabi ni Brian Awatin, wala po bang kakayahan ng gobyerno natin na mag-produce ng desalinated water? Advantage po kasi sa bansa natin, yada-yada. Sir, ang tingin ko, kung merong capability, ginawa na po natin yan. Right now, ang sinasabi sa atin is that the technology is still too expensive for desalination on a large scale to provide for entire cities.
Sabi ni Emily Cruz Gibana, ha? If ever new contract till 2022 lang pagkatapos ng term ng Pangulo, naku paano after 2022, dapat hindi dilaw maging presidente. Yun na nga. Nagre-reklamo na nga si Harry. Hindi si Harry yon, si Yoshi kasi nakakulong. Harry, come over here. Nagre-reklamo si Harry kasi hindi pinapasok yung kaibigan niya. Ay, pakikawayan naman si Mark Lopez, nanonood po siya. Sabi ni Eva Cruz Arias, may chance na din po ba na bababa ang monthly bill ng tubig kung mapunta sa gobyerno ang pamamalakad ng tubig natin? Opo, malaki po yung chance. Sabi ni Ma'am Delzy Montecristo, I wonder if it's possible to order them to return the money that they exploited from the water consumers. Natanong na po yun. Usually, it's possible, yes, pero usually full refund po yan. Or dun sa pag-credit dun sa mga current na water bills. Sabi ni Rain Kelsey, please lang, wag po siyang desalination. It destroys the natural salinity of the surrounding waters. Wag po. Okay, so yun po yung opinion niya on desalination. Since wala na pong mga tanong, ano ba to? Pwede po ba, ayoko pong tinatanong, hindi, ang maghahawak po ng kaso para sa gobyerno is the Office of the Solicitor General or the Department of Justice. So, maraming salamat sa lahat ng sumubaybay na naman dito sa live natin ngayon. Please don't forget to like and share sa Luminous by Trixie Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan, or follow kung ayaw niyo mag-like and share. Pero better na lang like, share, and follow dun sa Luminous by Trixie Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan, and subscribe to our live. Dito we'll be uploading this on our Facebook and later on our YouTube channel. Maraming salamat po. Ay, dun sa mga, Harry, do you want to come over here? Dun sa mga gustong makakita ng aso ko. Sige, pagbigyan. Sandali. Harry, come here. Come here, somebody wants to meet you. Come over here. Shy. Okay, say bye. Okay, maraming salamat po dun sa pagtangkilig dito sa matanda na si Harry, kaya he doesn't really like getting snuggled anymore. Tignan mo, iniisnab ako. God, Harry, you're heavy. Okay. Maraming salamat. Ma'am Annie, maraming salamat. Maraming salamat. Ian, Joel, everybody. Flavie, nakikita ko po si Ma'am Sheremy. Lahat po ng mga regulars natin dito sa live ng Luminous. Maraming salamat po at salamat sa pasensya dahil ang tagal-tagal ko na naman hindi nag-live. Tapusin ko lang po yung project, yung paper ko dito sa school, and we'll be back to regular live sessions. Ngayon po kasi medyo breaking news at magandang balita yung ginawa ng ating Pangulo. By the way, nakapansin niyo po ba dun sa interview ng ating Pangulo, sabi niya hindi daw siya tatanggap ng abiso or rekomendasyon kay Ma'am Leni Robredo kasi naman, pag i-compare nyo yung galing ng ating presidente bilang isang litigator versus yung kakulangan ng experience ni Ma'am Leni Robredo, tama nga naman din ng ating Pangulo, wag nang tumanggap. Again, maraming salamat sa pagsubaybay sa live ng Luminous. We'll see you again. Baka wala po ako sa Karambola bukas at hanapin ninyo ako. Nasa school po ako bukas. Maraming salamat. We'll see you again.